Ibinalita po ng kagawaran kahapon na base sa mga datos na mayroon tayo, nakikita na natin ang mga indikasyon na nagpa-flatten na ang curve. Ito po ay dulot sa ating pagsunod sa ating enhanced community quarantine. Gaya ng nasabi natin itong nakaraang araw, we are improving in our case doubling time. Ibig sabihin po nito, napapabagal po natin ang oras na kailangan sa pagdoble ng bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa. Ngunit mahalagang maunawaan natin na ang ECQ ay hindi sagot sa COVID-19. Binibigyan lang pa tayo nito ng konting panahon upang mapalakas natin ang ating health system na siyang ang ginawa natin itong nakaraang 5 linggo. Pinag-iigting natin ang mga estratahiya upang mapataas ang ating testing capacity ng higit sa 10 beses mula 300 lang nung simula. Ngayon ay kaya na natin magsagawa ng 4,500 tests araw-araw. Meron na rin po tayong kabuuang 43,114 isolation beds sa ating mga quarantine facilities sa iba't ibang bahagi ng bansa. At tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng mga PPEs sa ating mga healthcare workers para masiguro natin ang kanilang kaligtasan. Meron na po tayong nagawa, ngunit hindi pa tayo titigil dito. Sa mga susunod na araw ay sisiguruhin ng kagawaran na istrikto at siguradong masusunod natin ang minimum health standards for COVID-19 cases. Ito po ay ang mga sumusunod: decreased vulnerability or increased resilience, decreased transmission, decreased contact, and decreased infectiousness. Hayaan niyo pong ipaliwanag ko sa inyo kung ano po ang ibig sabihin ng mga ito. Ngunit una po sa lahat, mahalagang maunawaan ang mga health standards na ito ay ating sinusunod upang masiguro na hindi masasayang ang anumang na-achieve o nagawa na natin simula pa po nang ipinatupad natin ang ECQ. Layunin po na mas madagdagan pa o mas mapabuti ang anumang nagawa na natin. Kaya naman, nais po naming bigyang diin na ang pagsunod sa mga health standards na ito ay dapat nagsisimula sa atin. Nagsisimula sa bawat tahanan, pinatutupad ng mga empleyado at sinusunod ng mga employers at sinusunod ng mga empleyado, maging ng mga eskwelahan na siya namang sinusunod ng mga mag-aaral. Sa paraan pong ito, makakatiyak tayo na bawat isa sa atin ay may ambag para mawakasan ang COVID-19. Isa-isahin po natin ang ating health standards. Pag sinabi po nating decreased vulnerability o increased resilience, ito ay mga efforts para tumaas ang resistensya natin, pisikal at mental. Magagawa natin ito kung sisiguraduhin natin kumakain tayo ng tama at masustansya at nag-eehersisyo o gumagalaw-galaw at umiiwas sa anumang stress na nasa paligid natin. Pag sinabi namang decreased transmission, tinutukoy po nito ang mga paraan upang hindi tayo magkahawaan, gaya ng pagsuot ng mask, paghuhugas ng kamay, wastong pag-ubo at paglilinis ng mga bagay na malimit nating hawakan. Ang pangatlo ay decreased contact. Tumutukoy sa mga paraan upang mabawasan ang contact ng mga tao gaya ng pagbabawal ng mga mass gathering, pagkakaroon ng shift sa trabaho at online learning para sa mga estudyante. Pang-apat, decreased infectiousness. Tinitukoy nito ang mga paraan na isinasagawa upang maagang ma-isolate ang mga taong posibleng may contact o may simptomas na COVID-19 nang ito ay maagapan at hindi na makapanghawa pa sa iba. Ang mga pagsunod natin sa mga minimum health standards na ito ay malaki ang maiaambag sa ating laban kontra COVID-19. Sa inyo pong pagsunod, nakasalalay kung mafa-flatten pa natin ng mas lalo ang curve o ito po ay lolobo. Ngayon po natin mas kailangan ng kooperasyon at pagkakaisa. Patunayan natin na ang mga Pilipino ay lahing hindi nagpapatumba ng COVID-19 basta-basta. Ngayong Huwebes, April 24, 2020, nakapagtala po tayo ng 40 na karagdagang pasyente na nakarecover mula sa sakit. Meron na po tayong total of 762 recoveries as of today. Kasama po sa mga naitalang nakarecover ay ang mga pasyenteng nakakonfine at mga pasyenteng may mga positive, mild, and asymptomatic cases na nakarecover mula sa kanilang self-isolation at home quarantine. Subalit, 15 naman po ang naitalang pumanaw dahil sa COVID-19. Ang total number of COVID-related deaths in the country is 477.
Kami po ay taus-pusong nakikiramay sa mga pamilya at kaibigan na naulila sa ating mga kababayang pumanaw dahil sa virus na ito. Meron po tayong 211 na naitalang bagong kaso ng COVID-19 positive patients. Ang total po ng COVID positive cases natin sa bansa ay 7,192. Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa COVID-19, maaari pong pumunta sa ating COVID-19 tracker na sa www.doh.gov.ph/COVID-19 tracker. Ang COVID tracker po natin ay updated at may bagong features of information. Maaari nyo na pong makita ang health status at distribution ng mga COVID-19 cases, pati na rin ang health system capacity by region and provinces. May karagdagang impormasyon din pong magiging available sa ating COVID-19 data drop na maaari nyong bisitahin sa bit.ly/DOH-COVID-19 data. Patuloy po ang dating at pag-distribute natin ng mga PPEs. Kahapon, April 23, ay tinanggap po natin ang 2,000 face shields galing po sa Latter-day Charities Philippines. Salamat po sa inyo. May dumating naman po na batch ng mga binili nating PPE katulad ng 22,500 surgical gowns, 15,000 goggles, 222,500 pairs of shoe covers, and 52,500 aprons. Samantala, na-deliver naman natin kahapon ang mga PPE sets sa mga sumusunod na health facility. Ang isang PPE set ay may kasamang goggles, shoe cover, protective gown, surgical gown, K95 mask, surgical mask, gloves at head cover. Ang mga susunod na mga health facility ay nabigyan kahapon: Our Lady of Kasaysay Medical Center, Lemery, Batangas, 100 PPE sets; Daniel O. Mercado Medical Center, Tanawan, Batangas, 400 PPE sets; Makati Medical Center, 500 PPE sets; Las Piñas Doctors Hospital, 400 PPE sets; The Medical City, 500 PPE sets; Pasig City General Hospital, 700 PPE sets; San Juan de Dios Education Foundation, 700 PPE sets; United Doctors Medical Center, Quezon City, 600 PPE sets; Capital Medical Center, Quezon City, 700 PPE sets; Manila Central University Hospital, 700 PPE sets; at V. Luna General Hospital, 700 PPE sets. Ang mga sumusunod naman ay kinuha sa DOH kahapon ang kanilang mga PPE. PNP Crime Laboratory Group, Camp Crame, Quezon City; Center for Health Development 2, Tugigaraw City, Cagayan; Dr. Jose Fabella Memorial Hospital; Amang Rodriguez Memorial Medical Center; Valenzuela Medical Center; Philippine Heart Center; Philippine Orthopedic Center; San Lazaro Hospital; National Center for Mental Health; Las Piñas General Hospital and Satellite Trauma Center; Rizal Medical Center; Tondo Medical Center; National Children's Hospital; Jose R. Reyes Memorial Medical Center at Quirino Memorial Medical Center. Sa atin pong inventaryo ng PPE sa ating warehouse, kahapon po ay meron pa rin tayong 2,000 PPE complete sets, 263,539 goggles, 493,370 pairs of shoe covers, 136,100 head covers, 21,433 coveralls, 50,790 surgical gowns, 3,395 K95 masks, 640 N95 masks, 2,281,450 surgical masks, 17,400 gloves, 5,044 bottles of alcohol, 680 thermal scanners, 10 sanitation tents, 52,500 aprons at 2,300 face shields. Meron na po tayong 18 na COVID labs na lisensyado. Kaka-approve lang po natin sa Philippine Genome Center. Patuloy ang pag-iikot ng ating lab team upang ma-assess ang mga nag-a-apply for licensing. Patuloy din po ang proficiency testing sa mga stage 4 na laboratorio upang masigurado natin na accurate ang mga procedures nila. As of April 23, 6 p.m., tayo po ay nakapagsagawa ng test na 68,765 na individuals.
8,645 or 12.57% ay positive at 60,004 o 87.26% naman po ay negative. Muli, lilinawin po namin na ang total positive test na may maaring mas mataas kesa sa total confirmed cases dahil ito ay dumadaan pa sa case validation at processing. Gusto rin po naming ibalita na ngayong araw na ito, pinagtipon ng DOH at ng ating National Task Force sa tulong ng Asian Development Bank ang mga malalaking ospital at clinic groups na AC Health or Qualimed, Metro Pacific Hospitals, Unilab, kasama ng Philippine Disaster Resilience Foundation at Philippine Red Cross. Ang partnership na ito ay tinatawag na Task Force T3 na nangangahulugang Test, Trace, and Treat. Layunin ng Task Force T3 na tulungan ng gobyerno sa kasalukuyang COVID-19 response, lalong-lalo na para maabot ang target para sa pagtest gamit ng RT-PCR. Ang T3 ay magtatayo ng laboratory sa iba't ibang parte ng bansa o di kaya naman mag-a-upgrade ng mga laboratorio para marami ang matest at maaga lumabas ang resulta. Inaasahan ng iba pang grupo ay makikilahok din. Simula po ngayong araw, April 24 hanggang April 30, ay pinagdiriwang ng buong mundo ang World Immunization Week. Ang ating tema sa taong ito sa Universal Healthcare, bakuna ang una. Ipinapahayag nito ang kahalagahan ng pagbabakuna bilang karagdagang proteksyon laban sa mga sakit. Ang pagbabakuna ay para sa lahat or vaccines work for all. Ayon sa World Health Organization, ang pagbabakuna ay nakakapagligtas ng milyong buhay taon-taon at kinikilala na isa sa pinaka-successful at cost-effective health intervention sa buong mundo. Subalit tinatayang may 20 milyong bata sa buong mundo sa ngayon ang hindi nabibigyan ng kinakailangan nilang bakuna. Kaya naman naglatag ang kagawaran ng ilang mga panuntunan sa pagbabakuna sa gitna ng kinakaharap nating sitwasyon ng COVID-19 upang masigurong mabibigyan pa rin ng proteksyon ang mga bata, lalo na ang mga wala pang 1 taong gulang laban sa mga vaccine-preventable diseases. Ilan sa mga nakaloob sa Department Memorandum 2020-0150 or Interim Guidelines for Immunization Services in the context of COVID-19 outbreak ay ang mga sumusunod. Pagbibigay ng routine immunization sa mga bagong panganak hanggang 1 taong gulang at selective catch-up vaccination of defaulters under 5 years old na naaayon sa COVID-19 response measure. Kung ang benefit risk assessment ay positibo, maaring ipagpatuloy ang pagbibigay ng routine immunization kasama ng iba pang essential health services. Ang pagbibigay ng routine immunization at catch-up vaccination ay kailangang naaayon sa national guidelines on infection prevention and control. Kailangan may mga gamit para sa infection and prevention control tuwing magbibigay ng bakuna. Kung hindi posible ang pagbabakuna o kung saan ang benefit risk assessment ay negative, maaring pansamantalang suspendihin ang routine immunization. Sa ganitong pagkakataon, kinakailangang maglista ng healthcare workers ng mga batang hindi nabakunahan at agad na magsagawa ng active catch-up immunization once COVID-19 situation permits. Hinihikayat ang mga pribadong klinika na ipagpatuloy ang pagbibigay ng bakuna at mahigpit na sundin ang infection and prevention control. Iwasan ang overcrowding at mahigpit na ipatupad ang physical distancing. Kaugnay po ng layunin ng kagawaran na makapagbigay ng bakuna sa kabila ng sitwasyon natin dito sa COVID-19, makakapanayam po natin ngayong araw na ito para bigyan po tayo ng sapat na kaalaman sa kahalagahan ng pagbabakuna. Si Undersecretary Mirna C. Cabutahe ng Public Health Services Team ng DOH. Good afternoon po, Yusek. Welcome po sa DOH Beat COVID-19 Virtual Presser. Afternoon. Gandang hapon. So si Yusek Cabutahe po ang atin pong head ng ating team for the Public Health Services Team. So siya po yung ating inimbita dahil siya po ay matagal na po na institusyon na siya dito sa DOH. No? She knows a lot about public health. So unahin na ho natin ang katanungan, Yusek, gaano po kahalaga ang pagbabakuna lalo na sa panahon ng COVID-19? Napakahalaga po ang pagbabakuna
dahil nagbibigay ito ng proteksyon laban sa pagkakasakit, pati yung pagkamatay ng mga bata laban sa polio, tigdas, tetano, diphtheria. Kahit na nasa gitna tayo ng pandemya, mahalaga pa rin bigyan natin ng angkop at saka yung sinabi mo kanina, mga karagdagan, yung kinatawag nating catch-up na pagbabakuna sa mga bata para hindi sila magkasakit, hindi makahawa at hindi lumaganap ang mga sakit na ito. Napakahalaga ng sinabi ni Yusek Kabutahe, no? Especially now na meron tayong ganitong sitwasyon on COVID-19, kailangan na mas mapag-igting pa natin ang proteksyon ng mga bata para hindi na makadagdag dun sa ating krisis ngayon na dulot ng COVID-19. So sa ating pangalawang katanungan, Yusek, ano-ano naman po ang mga kailangang bakuna ng isang bata? Marami ang kailangang bakuna ng isang bata para maabot niya ang tinatawag na fully immunized child. So, kailangan meron siyang BCG at saka hepatitis B, pagkapanganak, tapos 3 doses ng oral polio, tapos yung pneumococcal vaccine, tapos yung tinatawag nating 5-in-1, diphtheria, pertussis, tetanus, Haemophilus influenza, at saka hepatitis B. Tapos, may dagdag na IPV, yung injectable polio vaccine, pag 14 weeks old siya, at 2 dose ng measles containing vaccine. Isa pag 9 na buwan siya, tapos yung pangalawang dose pag 12 months and above. Yusek, libre ba tol para sa lahat ng ating mga kababayan? May binabayad ba sila para dito? Sa mga health center po, mga RHU, mga city health office, city clinics, libre po ang mga bakunang ito kasi binibigay po ito ng ating Department of Health sa all over the Philippines. Pero pag pumunta sila sa private clinics, binabayaran po ito ng mga nagkukonsulta. However, may mga arrangements na kung ang bakuna ay galing sa DOH, ang binabayaran lang sa clinic ay yung tinatawag na administrative fee, yung konsultasyon sa doktor at saka yung gamit niyang mga eringgilya, tapos yung pag-entertain sa kanya ng mga sekretarya, yung mga personnel niya. Okay, so narinig po ng ating mga kababayan, no, wala ho kayong kailangang ibayad para sa mga bakuna ng inyong mga anak kung kayo ay pupunta sa ating mga RHUs or yung mga rural health units o mga health center ang tawag natin. So sana po no natatangkilik ng ating mga magulang itong mga ganitong serbisyo na ino-offer ng ating gobyerno. At kung kayo naman po ay pupunta sa inyong mga doktor, kung sakasakaling bigay o subsidized by DOH po yung inyong bakuna, wala po kayong kailangan bayaran na malaki. Ang kailangan lang bayaran ay yung mga administrative cost dun po sa ating private clinic. So, Yusek, ilang beses po ba dapat pumunta sa health center para nakukumpleto ang bakuna ng ating baby? Pagkaraan siyang mabigyan ng bakuna pagkapanganak, 5 beses siyang dapat pumunta sa health center. So, yung una, after 4 weeks, so 6 weeks old siya, ang unang bisita niya ay 6 na linggo, 6 na linggong gulang yung bata para kunin niya yung first dose ng polio, yung kanyang pentavalent vaccine na 5 klase, isang pneumococcal vaccine. Pagkaraan ng 4 na linggo, kung age na siya ay 10 weeks old, yan, kukunin na rin niya yung second dose ng kanyang polio, oral polio, yung kanyang 5 doses sa penta at saka pneumococcal vaccine. Tapos ang pangatlong bisita niya ay kapag 14 na linggong gulang na si baby at 14 weeks old para tanggapin naman yung pangatlong dose ng oral polio, ng kanyang pneumococcal vaccine at saka yung 5 doses ng pentavalent, diphtheria, pertussis, tetanus, Haemophilus influenza at saka hepatitis B. Sa 14 weeks old niya, dito rin binibigay yung IPV, yung injectable polio vaccine. So, ang susunod na bisita niya, pag 9 months old na siya para bigyan ng measles containing vaccine,
laban sa tigdas. Tapos ang huling dalaw niya ay pag 12 months old na siya para kunin yung pangalawang dose ng measles, mumps, and rubella. Pero kagaya ng sabi mo kanina, kung na-miss niya at any age, pwede siyang pumunta kahit anong buwan. Tapos kung medyo after 12 months, pwede din tayong nagka-catch up before 2 years old. So yun, no? So pag tinignan natin yung lahat ng sinabi ni Yusek Kabutahe, parang napakadaming bakuna, Yusek. Paano po naaalala ng ating mga nanay ito? Meron po ba tayong gamit na para ibinibigay sa kanila para naaalala nila yung schedule ng kanilang mga pagbabakuna sa kanilang anak? Lahat ng mga bata, meron tinatawag na baby book. Sa private sector, meron silang special na baby book. Even sa government, binibigyan sila ng mga mother and child or mga baby cards o kaya mga immunization cards para malaman nila yung mga schedule. Tapos alam naman natin, ang mga batang ito ay malapit sa kanilang mga midwives, sa kanilang mga nurses. So, maya't maya, they are reminded that they need to go to the health center. Mga barangay health workers, mga importante din sila, nagpapaalala sa mga nanay na due na for vaccination yung kanilang mga anak. Maganda yun, no? So may proseso tayo para na re-remind natin ang ating mga nanay kung kailan dapat bumalik ang kanilang baby para mabakunahan natin. So, Yusek, saan ba na-avail ang immunization service sakaling sarado po yung ating mga health center? Bukas po ba ito sa ngayon na may COVID-19 situation tayo? Tapos kung hindi naman po bukas ang ating health center, na-avail ba ito sa ating private clinics? May mga rason kung bakit hindi available ang health center. Unang-una, sarado ito kasi yung mga health workers ay naka-dedicate sa COVID response. Pero hindi ibig sabihin niya na hindi pwedeng mag house to house o mag-schedule ng per barangay itong ating mga nurses para mabigyan ng bakuna. Kung sakali naman at hindi available yung ating RHU, pwede silang pumunta sa mga private physicians, sa mga klinika. Kailangan lang may appointment para hindi sila nagka-crowd. Di ba, kung schedule mo 9 o'clock, pumunta ka 9 o'clock, tapos yung susunod, para may distansya. Tapos kagaya ng sinabi mo kanina, we can continue with it basta may social distancing, walang overcrowding. May mga pictures nga tayong nakita, isang buong gym. Nandun ang mga nagbabakuna, tapos may mga upuan, kagaya ng mga pumipila sa mga supermarket. Ganon din ang ginagawa sa pagbabakuna. So maganda yun, no? So sinasabi lang ngayon, galing na po sa ating Public Health Services team, kung sarado man po ang ating mga health facility like the health center para sa pagbabakuna, meron pong ibang mga facility na bukas o may ginagawa po silang mekanismo para marating nila ang inyong mga anak para makapagbakuna pa rin. Isa lang ho ang ating ipinapaalala at pinapaalala rin po ng ating Public Health Services team through Yusek Kabutahe na dapat pinapractice po natin yung mga physical distancing na sinasabi natin para po maka-avoid din tayo ng transmission ng sakit kung sakasakali. At idadagdag lang siguro natin yung sinabi mo din kanina, yung mga infection prevention control measures, no? Yung nakamask sila, nag-hand washing, cover your cough, yun dapat tinutuloy natin. Yes, Yusek. Alam mo, tama yan, Yusek. May nagtitext sa akin kagabi na isang healthcare worker, ano ba daw yung dapat na protection nila kung sakaling magbabakuna sila? Parang sinasabi niya, gaano ba ka-risky yung pagbabakuna sa bata? Ano bang klaseng PPEs ang kailangan nilang suot? So basically, alam naman natin ng mga bata walang mga sakit. Tapos yung mga nanay, kung may sintomas yung nanay, dapat hindi siya pumupunta sa health center. So at least surgical mask yung health worker. Pwede din naka-surgical mask yung mother. Pero wag na natin bigyan ng mask yung baby. Hindi naman makakahawa yung baby maliit pa siguro.
So yun po, no, nasagot ni Yusek Cabotaje yung katanungan sa atin kagabi na ano ba daw ang dapat na proteksyon ng ating healthcare workers sakaling sila ay nagbibigay ng serbisyo doon sa kanilang health center. Alam nyo, hindi lang po bakuna ang binibigay sa atin sa health center at saka sa ibang mga pasilidad ng gobyerno for health. Bukod po sa immunization, Yusek, maaari po bang ipaliwanag natin sa ating mga kababayan ano naman po yung iba pang serbisyong pangkalusugan na dapat nagtutuloy-tuloy kahit meron po tayong COVID-19 situation? Yung lahat po ng mga essential health services pinagpapatuloy. Actually, nandoon sa Department Memorandum na sinayna ng ating Secretary of Health. Unang-una na yung mga tinatawag nating prenatal, pagkapagpakanak, intrapartum care. Tapos kung manganganak sila sa mga, kung low risk, hindi naman masyadong delikado, sa mga BEMOC, yung mga birthing homes, mga birthing facilities. Kung medyo risky at may mga komplikasyon habang nakikita sa pag-prenatal, pwede sa mga ospital na may tinatawag nating CEMOC capability, yung pwedeng mag-opera. Itutuloy din natin yung pag-alaga sa bata, yung tinatawag nating neonatal care, tapos habang nanganganak yung nanay, at yung tinatawag nating pagpupromote ng exclusive breastfeeding. Alam naman natin na maraming proteksyon ang binibigay ng ating gatas ng ina. Tapos itutuloy natin yung sexual and reproductive health services, including provision of family planning commodities. Sa aming pag-monitor, nakikita naman natin na sa mga service delivery points, nandun pa rin yung mga commodities na kailangan sa family planning. Tapos binigyan natin ng ating mga barangay health workers, yung mga ibang mga tumutulong sa health para magbigay ng, mag-dispense ng mga commodities, family planning na good for 1 month, no? Alam natin, nasa bahay, sabi nila, stay at home, baka dumami naman ng bata pag nasa bahay sila. Tapos tinutuloy natin yung Women and Child Protection Services for Gender-Based Violence. While staying at home is very good for all of us, kuminsan naman, violence, yung mga pag nalalasing na yung asawa, sinasaktan yung anak, yung pamilya. So, titignan din natin mga yan. So, pinagpapatuloy din natin ang pagbibigay ng angkop na pagkain, yung mga supplements para sa mga bata. Alam natin ang isang problema natin yung stunting. So, kailangan from pagbuntis hanggang sa mga 2 years old, merong mga nutrients na binibigay sa mga bata. Tapos wag ho natin kalilimutan yung ating TB. Baka lumaganap ito pag hindi natin nabantayan. So may mga testing tayo, tapos may binibigay pa rin tayong libreng gamutan. Tapos po yung mga HIV screening, testing, tuloy-tuloy pa rin ang pagbibigay natin ng tinatawag nating ARVs, antiretroviral. Medyo nagbabago lang ng ating mga distribution. So imbis na kung saan sila nakaregister na treatment hub, kung saan pinakamalapit, doon na lang sila kumuha. Ina-allow natin yan kahit 1 buwan na kanilang mga stock. And then, importante sa panahong ito, yung ating mental health services, naturuan na yung ating mga RHUs ng mental health gap. Ito lang siguro ang kailangan na pag-ibayuhin pa, lalo na sa panahong ito. Tapos yung mga health services for saving lives, yung ating first aid, yung mga disaster na kagaya ng mga nasunugan, yung mga nag-earthquake, binabantayan din natin yan. Tapos yung ating mga non-com, yung mga nag-high blood, matataas ang kolesterol, mga na-atake sa puso. And then sa mga kagaya kong matatanda, wala namang disability, kailangan din nabibigyan ng pansin, natutuunan din yung mga kailangan, yung mga maintenance drugs ng iba, tapos yung mga disabled, ano ba yung mga kailangan nilang mga serbisyo, ipagpapatuloy natin yan. So yan, no? Ang dami-daming serbisyong pangkalusugan ang kailangang maituloy natin kahit na meron tayong COVID-19 situation. Napaka-importante po ng lahat ng mga serbisyong binanggit ni Yusek Cabotaje. Dahil yun na lang nga pong sa HIV, yun na nga lang pong sa TB, yun na nga lang pong para sa ating mga buntis, para po sa ating mga babies, yung breastfeeding po. So ang dami-dami po mga programa na hindi po pwedeng itigil dahil may COVID tayo. So kung matatandaan nyo po sa amin po mga previous pressers, sinasabi ho namin ang pathway po natin ngayon para sa mga serbisyo
para dito sa ating COVID-19 response, meron ho tayong for COVID patients pathway at meron tayong non-COVID pathway para mabigyan po natin ng tugon, mapahalagahan ang mga serbisyong ito. At lagi nga ho nating sinasabi dito sa Pilipinas, Yusek, pag sa Pinoy, para-paraan lang. No? So ito pong mga serbisyong ito, para-paraan lang po tayo para magtuloy-tuloy dahil importante para sa ating mga kababayan. So para po sa lahat ng ating mga nanay at tatay, Yusek, sa ating mga pamilya, ano po ang huling mensahe natin para sa kanila? Ang ating general rule, stay at home, manatili sa tahanan. Pero wag hong kalilimutan yung mga essential health service na kailangan ipagpatuloy. Tanggapin yung mga serbisyo kung yan ay inaalok sa bahay o kung may panahon at sinabi mo nga, you weigh the odds. Kung mas safe, pumunta sa health center. Pumunta sa health center, sa mga clinic para mag-avail sa mga serbisyo na ito. Maraming salamat. Maraming salamat po si Undersecretary Mirna C. Cabotaje. Thank you po at nakapanayam namin kayong ngayong araw na ito. Napaka-importante po ng inyong inilahad sa amin dahil I'm sure ang ating mga kababayan ay mas bibigyang halaga na ngayon ang mga serbisyo, lalong-lalo na para sa kanilang mga anak. Hayaan naman po natin na bukod sa immunization services, ang isa pang essential health service ay ang sexual and reproductive health or SRH, na dapat tuloy-tuloy pa rin kahit may ganitong health emergency katulad ng COVID-19 Enhanced Community Quarantine. Sa gitna ng pagbabaha ng impormasyon tungkol sa COVID, mahalagang ang mga kababaihan na nasa reproductive age group ay may access din para dito sa ating sexual and reproductive health services at alam dapat nila kung saan nila ito maia-access. Bukod sa mga kababaihang nasa reproductive age group, ang mga buntis, ang mga nagpapasuso, ang mga nangangailangan ng family planning services, ang mga survivors ng gender-based violence. Silang lahat ay may mga pangangailangan na dapat tinutugunan ng ating mga health center sa pamamagitan ng pananatili ng mga serbisyong pangkalusugan sa gitna ng COVID na krisis. Ang mga infection control measures ay dapat nailatag sa bawat health center. Hindi rin matatawaran ang tungkulin na ginagampanan ng mga kababaihang health frontline workers. Kaakibat nito ang pagbibigay atensyon sa kanilang mga pangangailangan psychosocial, kalusugan at work environment. At hindi na natin kailangang banggitin kung gaano kahalaga ang PPE sa kanilang mga trabaho, lalong-lalo na kung ito ay pambabae ang sukat. Dapat kasama sa COVID response plan ang prevention efforts and services para maiwasang mangyari ang violence against women at kung mangyari man, malaman ng mga kababaihan kung ano ang maaasahan nilang tulong sa health center at kung saan sila maaring humingi ng tulong. So ito pong mga ating binabanggit ngayon for sexual and reproductive health ay dulot din po ng pakikipagtulungan ng kagawaran sa ating mga partner agencies na gumagawa ng mga policy briefs sa ngayon. Isa na po dito ay ang UNFPA. Maraming salamat po sa UNFPA for this policy brief. Kami po ay muling nananawagan sa lahat, pakiusap o ipakita po natin ang ating malasakit at kabutihan sa mga taong may COVID-19 at sa mga gumaling dito. Napagtagumpayan na po nila ang laban sa sakit na ito. Huwag po natin silang kutyain at katakutan. Lahat tayo ay nanganganib na magka-virus. Maari mo ring makuha ito. Suportahan po natin ang mga may sakit sa halip na hilahin sila pababa. Makikita po natin ngayon sa ating slide dito sa screen, pinapakita ho namin ang isa nating survivor. So siya po ay isang nakapanayam na po namin na ibigay niya sa atin ang kanyang kwento at kami po ay nalulugod na pinagbigyan niya po tayo na maipakita natin sa inyong lahat ang isang success story po ng isang survivor, si Dante, patient 2114. Saludo po kami sa iyo, Dante, at sana po ay ang suporta para sa mga survivors natin ay magpatuloy. Para naman po sa ating question and answer portion, galing po kay Jovic Yi ng Philippine Daily Inquirer. Based on available data, has the DOH seen a super spreader or are the cases more of small clusters? If there is a recorded super spreader, where was this and what were the measures taken to limit infection?
So tinatanong po ni Joe Vicky na kung meron daw po kami nakikita na trends dito po sa ating mga datos na pinag-aaralan, kung ito nga ba daw ay meron po dahil tinasabing super spreader o nangyayari lang po ang mga kaso sa mga small clusters. Ayon po sa latest natin na datos, nakapagtala po tayo ng 18 clusters sa iba't ibang rehiyon. Pag sinabi po natin na cluster, ibig sabihin po mga kaso po na nangyayari sa isang lugar na magkakasama. It's more than 2 at ito po ay maaaring mangyari sa isang pamilya, maaaring mangyari sa isang household na magkakasamang pamilya, maaaring mangyari sa isang komunidad like barangays, munisipyo, or cities. So yan po yung ating clusters. So yun pong 18 cluster na nakita ng DOH sa ating current na data, ito po ay isolated na small clusters lamang. Para naman po sa kaalaman ng lahat, ang super spreader naman po ay isang tao na may kakayahang magkalat ng virus sa higit na maraming tao kumpara sa karaniwang bilang na nahahawa ng isang tao. Halimbawa, ayon po sa WHO, ang bilang po ng taong nahahawa mula sa isang kaso ay 2 to 3. Dahil dyan, tayo ay nagsasagawa ng extensive contact tracing upang masabihan at mabigyan ng kaukulang medical assistance sa mga naging direct contact ng ating pasyente. To date, how many provinces have yet to record any COVID-19 case? What are the factors or commonalities in these areas that make them COVID-free nearly 2 months since the outbreak in the country? So, ang tinatanong po ni Joe Vicky sa kanyang pangalawang katanungan ay kung meron daw pong probinsya na wala pa na naitatala na COVID-19 dito sa kanilang lugar. Ayon po sa huling datos ng DOH, meron po tayong 26 na probinsya na wala pang naitatalang kaso ng COVID-19. Bagaman patuloy po ang pag-aaral natin sa mga factors o nagiging kadahilanan ng kanilang pagiging COVID-free, mapapansin po natin na marami sa kanila ay geographically isolated o hiwalay, halimbawa dahil sila ay nasa isang isla o isang pulo. Kagaya na lamang po ng Siquijor, Dinagat Islands, Batanes, Basilan at Sulu. Galing po kay Caroline Bongkin ng CNN Philippines, how many individuals is the government aiming to test for COVID-19? Nag-peak na po ba tayo? So tinatanong po ni Caroline kung ilan po ang target ng ating gobyerno para matest sa buong bansa. At tinatanong niya rin po kung dumating na po tayo dun sa punto na pinakamataas na numero ng kaso ang ating naitatala. Sa kasalukuyan ay meron pa rin po tayong target na 8,000 test per day hanggang sa katapusan ng buwan na ito. At malapit na po natin itong maabot sa tulong ng ating mga kasama sa health sector at of course our private sector. Ngunit hindi po tayo titigil sa 8,000 per day dahil mas mainam po na tuloy-tuloy ang pagtaas ng ating testing capacity. Kapag mas mataas ang testing capacity, may kailangan tayong ma-identify ng mga pasyente ng mga COVID. At dapat, kahit po tayo ay nagtetest, dapat po meron po tayong mga pasilidad para ma-isolate sila at para mabawasan natin ang pagkalat ng sakit. Galing po kay Aiko Miguel ng UNTV, with the new normal in place, especially in areas who are under the GCQ. GCQ po is General Community Quarantine. What health measures will the companies, industries, and hospitals have to follow? Dapat po nating iayon ito sa konteksto ng ating trabaho. Kagaya po lamang sa ospital, patuloy pa rin ang pagsusuot ng PPE at iba pa hong infection prevention and control measures upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Para naman sa ibang industriya o trabaho, kung kaya po nilang mag-work from home, ay dapat pong subukan na itong gawin. Kung kailangan naman pong pumasok talaga sa lugar ng trabaho, kailangan pong magpatupad ng physical distancing hanggat makakaya. Dapat din po may access ang ating empleyado sa mga facilities para sa paghuhugas ng kamay. Maaari din pong ipagpatuloy na lamang ang mga online meetings imbis na makipagkita ng personal. Depende na nga po ito sa konteksto ng trabaho. So ito po yung sinasabi natin na new normal, ito rin po yung sinasabi natin na minimum health standards. Ibig sabihin, pag tayo po ay nagpatupad ng general community quarantine
or nag-shift tayo from an enhanced community quarantine into a general community quarantine, magagawa lang ito kung tayo ay magkakaroon o magpapatupad ng minimum health standards. Secretary Duque earlier stated that he supports the extension of ECQ until May 15, but minimum health measures should be followed in areas under GCQ and when the extended ECQ will be lifted. Can DOH please elaborate what these are? So, Aiko, yung sinasabi nating minimum health measures, ito na yung mga nasabi natin kanina, no? Sabi natin, ito yung decreasing vulnerability, decreasing transmission, decreasing contact, at decreasing infectiousness. So, kaya sinabi natin, decreasing vulnerability, ibig sabihin, kailangan natin gumawa ng hakbang para tumaas ang resistensya natin, katulad ng pagkain ng wasto, pag-exercise at pag-iwas sa stress. Para naman sa decreased transmission, paraan ito upang hindi tayo magkahawahan sa COVID-19. Dito pumapasok ang ating mga personal measures, yung palagi ang paghugas ng kamay, pagsusuot ng mask, cough etiquette at pag-iwas natin na hawakan ang mukha, bibig, ilong at mata, maging ang pagdidisinfect sa ating kapaligiran. Sa decreased contact naman, tinutukoy nito ang pag-iwas sa mga mass gatherings, pagkakatupad ng physical distancing, pagkakaroon ng shiftings during work, no? Yung ating mga work arrangements, at saka yung mga work from home arrangements. At remote learning para naman sa ating mga estudyante. At para sa huli, ang decreasing infectiousness, ito ay mga paraan para maiwasan ang ating pagkokontak, no? Yung pagsasalin-salin, no? Ng infection from one person to another. So meron ho tayo mga mechanisms para gawin yan, katulad ng contact tracing. Dapat kailangan natin malaman agad kung sino yung may mga simptomas, kung sino yung mga na-expose, no? Para ito ay ma-isolate agad at ang mga tao ay maaring ma-manage agad at maputol natin, no, yung mga taong may simptomas na maaring makapanghawa ng mas malawak. Yan lang po ang ating masasagot para sa araw na ito. Nakadepende po ang kaligtasan natin sa ating lahat. Tayo po ay mga frontliners din sa laban na ito at ang health system po ay ang ating second line of defense. Nasasalo sa atin pag nagkaroon tayo ng COVID-19. Kaya inaanyayahan po namin kayong lahat, tayo po ay magtulungan sa pagsugpo ng COVID-19. Mariin po namin ipinapaalala sa inyo ugaliing mag-fact check. Tumingin tayo sa verified at legitimate sources at siguraduhin tamang impormasyon bago i-share. Hindi po natin kailangan ng fake news ngayon. Tandaan po natin na buhay at kaligtasan ang nakasalalay sa bawat click at share natin sa social media. Maging mas maingat sa pagpapakalat ng impormasyon, lalong-lalo na sa ganitong panahon. Maaari niyo pong tawagan ang ating 24/7 hotline upang isangguni ang sino man pong nagkakalat ng mga maling impormasyon. Tumawag po lamang tayo sa numerong 02-894-COVID o sa 1555. Ulitin po natin, 02-894-COVID o sa 1555. Libre po ito para sa lahat ng subscribers. Para rin po sa karagdagang information at mga updates sa mga susunod na araw, pumunta lamang po tayo sa Facebook page ng DOH o di kaya sa DOH Viber Community at subaybayan po ang ating araw-araw na Beat COVID-19 Virtual Presser. Tuloy-tuloy pa rin po ang operasyon ng ating kagawaran. Shout out po tayo uli sa lahat ng ating mga frontliners, ang ating mga doktor, sa ating mga nurses, mga midwives, medical technologists, at iba pang healthcare professionals, maging ang ating mga security guards, utility services, sanitation companies, delivery crew, supermarket staff, barangay health workers at barangay councils, at sa ating mga kasamahan sa PNP, sa AFP. Maraming salamat po sa pag-aalaga sa ating mga kababayan. Maraming salamat po sa inyong serbisyo, sa inyo pong lahat. Saludo po kami. Gusto rin po naming saluduhan, no, ang ating mga homeliners, ang ating mga lolo, ang ating mga lola, ang ating mga nanay, ang ating mga tatay, mga apo, mga kapatid, at ang ating mga anak. Ang extended community quarantine na ito ay para sa kaligtasan nating lahat. Manatili lamang po tayo sa ating bahay. Sama-sama po nating labanan ng COVID-19. Mag-ingat po tayong lahat. Tandaan,
Together, we can beat COVID-19. Maraming salamat po. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus.